Natikman nyo na ba ang Mojako Donuts? Tara, samahan nyo kami at dayuhin natin ang isa sa mga pinagkakaguluhang bakery ngayon, ang Lunar's Bakery. Matatagpuan sila sa 2062 Simon Street, Sampaloc, Manila. Pagdating mo doon, talaga namang mag-aantay ka sa sobrang haba ng pila dahil dinadayo talaga ito at marami rin na order online. Maswerte kami at nakakuha agad kami ng isang box ng donuts upang matikman. Sobrang mura nito, 120 lang ang isang box at 5 piso naman ang isang piraso. Panalo ito di lang dahil sa ito'y masarap kundi dahil pangmasa rin ang presyo. Panoorin natin ang proseso kung paano nila niluluto ang Mojako Donuts na pinipilahan ng karamihan. Ano? Tara! Food trip! Kung pa, ano nantan, huwag mo kayo nakikitan. Kung pa, ano nantan, huwag mo kayo nakikitan. Chicken and
yung tiga. Yan hindi yung mga loob mo. Yan katalitin ka. Gag. Paano? Gusto nito. Yung damit doon, Je. Let's go! May live ko ba dyan? Joby, tara! Video tayo dun. Guys, ano ang order ko yan? Pila pa. Ilan ba kapalan niyo? 4 na box. Kaya ba?